Dinala lahat ang gamit ni Dave sa kanilang resort ni Becca upang doon na tumira. Nakasama si Becca. Sabi ni Becca paano ang kanyang trabaho sa kwadro. Sabi ni Dave, hindi naman siya masyadong kailangan sa opisina. Kung kailangan siya doon, pupunta na lamang siya. Sobrang masaya si Becca nito dahil makakasama niya si Dave nito. Habang kumakain silang tatlo sa pagkainan, sina Paco, Cherry at Sib, nagtaka ito si Paco sa biglang umalis ni Dave sa mansyon. Hindi pa ito nagpaalam sa kanila. Sabi ni Drew, sa kanya lamang ito nagpaalam at mabuti na iyon na mayroon ng face of mind dito sa mansyon. Pero pupunta ito si Dave sa kanyang presentation mamaya. Sabi ni Cherry, good luck sa kanyang presentation mamaya. Sabi ni Paco, hindi pa siya pupunta nito. Sabi ni Cherry, hindi naman siya kailangan doon at alam naman niya kung ano ang i-present ni Drew nito. Sa presentation ni Drew, nagustuhan ito na kanyang mga kuya at humahanga sila sa galing ni Drew. Habang si Paco, sinabi niya kay Dave nito na gusto siyang makipag-usap nito na silang dalawa lamang at umalis na sila Drew at trolley nito sa opisina. Silang dalawa na lamang naiwan ni Paco at Dave nito. Sabi ni Dave, paano si Cherry? Sabi ni Paco, hindi kailangan dito si Cherry. Sabi ni Dave, natungkol saan na kanilang pinag-usapan. Sasabihin na sana ni Paco nang biglang may nag-text sa kanya at ipinapaalam na alam na nila kung nasaan si Mang Lando nito. At nagmamadaling umalis si Paco sa kinaroonan ni Dave at sinabi niya na mamaya na lamang silang mag-usap. Binati ni Cherry si Drew nito sa kanyang successful na presentation nito. Nakikita ni Cherry ang kagustuhan ni Drew na tumulong sa kumpanya. Sabi ni Drew, mukha lamang siyang walang pakialam nito sa kanila. Pero ang totoo, gusto niyang tumulong. Sabi ni Cherry na kahit kailan, hindi niya inisip na walang pakialam nito si Drew sa kanila. Nahihiya lamang siya dahil bunso ito si Drew na baka hindi siya pakinggan ng kanyang mga kuya nito. Sabi ni Drew, kung kapatid lamang ni Cherry ang mga kapatid niya, hindi mo siguro maiiwasan na mahihiya. Niyakap ni Cherry si Drew nito at sinabihan niya si Drew na siya isang Australia at party na siya nito. Kung ano ang meron sa kanyang mga kuya, meron din si Drew at wala siyang dapat ikahiya nito. Samantala, pumunta si Paco sa center. Nakita niya si Mang Lando. Nilapitan ni Paco si Mang Lando upang humingi ng tawad nito sa mga ginawa niya. Pero hinanap pa rin ni Mang Lando si Cherry upang siya ang magturo sa kanya na bumasa. Sabi ni Paco, habang wala ito si Cherry, pwede ba siya munang bumasa nito para sa kanya? Pero hindi pumayag si Mang Lando nito dahil salbahe si Paco. Itinapo ni Mang Lando ang sulat na hawak niya at tumakbo ng palayo. Agad naman pinulot ni Paco ang sulat na itinapo ni Mang Lando. Pero sa pagbukas ni Paco, hindi ito ang sulat na kanyang ina. Sobrang nadismaya ito si Paco. Habang si Cherry, inustalk niya ang account ni Seb nito at nakikita niya purong babae ang nag-follow sa kanya. Hinanap ni Cherry kung sino sa mga babae ang nag-follow kay Seb ang nakita niya sa resort na kasama ni Seb nito. Ito si Dave, malalim ang iniisip niya. Napaisip siya kung ano ang gustong sasabihin ni Paco sa kanya or alam na ba ni Paco ang kanyang pagtatapat kay Cherry nito. Kaya tinawagan niya si Cherry upang tanungin nito. Samantala, si Cherry nagulat sa pagtawag ni Dave sa kanya pero hindi niya ito sinagot at nagpatuloy na lamang siya sa pag-stalk ni Seb nito. Habang si Seb gumagawa ng paglalambing kay Colleen upang hindi siya mahalata nito sa kanyang pambabae. Sabi ni Colleen, anong meron? May nagawang kasalanan ba ito sa kanya? Kung bakit nakaganyan siya? Sabi ni Seb, hindi maiiwasan na magkakamali siya. Pero kahit gaano kagulo ang kanilang sitwasyon sa loob at labas ng bahay, pero solid pa rin nito sila sa isa't isa. Kinabukasan, pumunta si Cherry sa bahay ng kanyang kaibigan na si Colleen upang kumustahin ang pagsasama ng mag-asawa. Sabi ni Colleen na maayos naman ang kanilang pagsasama ni Seb. Kahit anuman ang problema na dumating sa kanila at gulo, naging matatag pa rin ang kanilang pagsasama na bilang mag-asawa. Habang si Paco, pinuntahan niya ang bahay ni Mang Lando upang mahanap niya ang sulat ng kanyang ina upang malaman niya ang katotohanan. Hinahalughog ni Paco ang bahay ni Mang Lando upang mahanap niya ang sulat. Pero dumating ito si Mang Lando at sobrang galit nito dahil nasa bahay niya si Paco. Sabi ni Paco kung nasaan na ang sulat na ipinakita niya kahapon. Ipinakita naman ito ni Mang Lando sa kanya.
Kukunin sana ito ni Paco pero hindi ito ibinigay ni Mang Lando sa kanya. At sobrang nagalit ito si Mang Lando sa pagtangkang pagkuha ni Paco sa sulat na hawak niya at sinaksak ni Mang Lando si Paco nito. May masama kayang mangyari kang Paco? Malalaman na kaya ni Cherry ang katotohanan? Yan ang ating abangan sa susunod na kabanata. So don't forget to like and subscribe para palagi kang updated sa mga videos na inupload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!